Hi, magandang araw po sa ating lahat mga boss. Naway na sa mabuti po kayong kalagayan. Uh, may kasabihan po tayo na to see is to believe. Dahil hindi po tayo basta-basta iniwala sa mga kwento-kwento lamang. Ang lagi po natin gusto mga boss na meron po tayong makitang ebidensya o proiba para lupos po tayong maniwala doon po sa ating mga narinig. Kaya naman sa video ito mga boss, sabay-sabay po nating panoorin hanggang doon po sa dulo ng video ng ito para po makita po ninyo at masaksihan po ninyo ang gagawin kong water leak test. Opo, gagawa po ng pagsubok dito po sa winter Guard in Astomeric. So, susubukan so, ko po ito kung talagang 100% waterproof po siya dahil ang nakasulat po sa lata mga boss o dito po sa galon, 100% waterproof. Kaya naman, Sabay-sabay po natin panahonin mga boss hanggang sa dulo po para po masaksiyan din po ninyo kung talaga bang totoo ang mga nakasulat po dito. So let's go! Ang pinakauna po natin gagawin mga boss, siyempre, pinturahan po natin itong dalawang karton. At siyempre, gamit po ang Brand X na Elastomeric at yung ating Weather Guard Elastomeric. Ang Weather Guard Elastomeric mga boss ay maganda po siya ipahid. Sarado agad at ang kagandahan po dito, odorless pa siya. At ito po yung ating mga kagamitan, spatula, spatula, 'Yung kahoy na pang-mix at 'yung dalawang brass para po sa ating dalawang elastomeric. Kahit anong klaseng pintura mga boss, basta bagong bukas, kailangan po ito haluin ng husto para po mamix ng husto yung mga chemicals na sangkap po dyan. At syempre, para po maganda ang resulta ng ating trabaho. So wala pong problema kung uh, medyo matagal yung paghalo, abutin man ng dalawang minuto, tatlong minuto, okay lang po yan. Ang mahalaga po, maayos yung paghahalo po niya bago po natin gamitin. So ngayon mga boss, simulan na po natin yung pagpintura ng ating karton gamit po ang weather guard elastomeric. Ang weather guard nila sa ay maganda po itong ipahid dahil ilang bisis ko na po itong nasubukan sa aktual na trabaho ko. At ngayon, makikita po natin kung talagang waterproof po siya kagaya ng nakasulat po sa lata. Ito po ay madali lang po matuyo. Sa loob po ng kalating oras, tuyo na po siya. Pero dapat, bago niyo i-recoat o bago po niyo patungan, pabuti niyo po muna ng 3 hanggang apat na oras para makatuyo po talaga ng musto yung ating elastomeric. At hindi lang po yan mga boss. Dahil ang weather guard elastomeric ay mabilis po siya makatakip. Halimbawa, magpagulong po kayo sa inyong mga walling, mabilis po masarado yung kulay. Ibig sabihin, hindi po kailangan ng napakaraming bisis pong paulit-ulit na pagulong dahil maganda po ito, madali po siya makatakip. Meaning, nakakatipid po tayo dito na malaki. Lalong-lalo -lalo na, 2-in-1 po ito. Ibig sabihin, hindi na po kailangan ng primer. Nakakatipid po tayo ng halos kalahati po dahil hindi na tayo gagamit pa ng primer. Ganyan po kaganda mga boss ang Weather Guard Elastomeric na gawa po ng Sequin Coatings and Wires Incorporated na kung saan sila rin po ang may gawa ng Gilders na pintura. At hindi lang po yan, sila rin po ang may gawa ng uh, mga wires and keyboards na tatak-sequin na ginagamit po sa mga bahay at ng mga building. So pinturahan na rin po natin ito isang box mga boss gamit po ang ating Elastomeric na Brand X. Ibig sabihin po kung ano po yung ginawa po natin kaganina doon sa ating uh, Weather Guard Elastomeric siya rin po ang gagawin po natin dito so pahaba po tapos papatungan po natin yan mamaya hanggat masarado po yung kulay maaring may mga katanungan po kayo mga boss kung bakit dito po natin ginawa yung ating mga samples dahil kung sa aktual po ito sa mga pader hindi po natin makikita kaagad lalo na kung walang ulan so dito po susubukan po natin dito po sa dalawang karton pinturahan po natin ito at babaran po natin ng tubig sa loob po ng 24 hours para makita po natin ang resulta at ngayon, pinturan po natin uli para po masarado na po siya. Wala po itong pinagkaiba kapag nagpintura po tayo sa ating mga walling o siling na kapag nagpagulong po tayo hanggat makikita po natin na hindi pa po sarado. So kailangan po natin uh, pagulungan uli o i-brush po uli. So ganoon po uli ang gagawin po natin dito. Kailangan po natin isarado para po uh, sigurado po tayo na wala pong makakatagas po na tubig. At dahil pahaba po yung pagpunas po o pagbrush po natin kaganina, ngayon po ay pabalagbag naman. Para po sigurado po talaga na magkaroon po talaga ng pintura ang lahat po na parte po dito po sa karton na ito. Ang weather gun nila mga boss ay mabili po sa mababang halaga kung ikumpara po natin sa mga mamahaling elastomeric. Pero magkasing quality lang po ang materialis na ginamit po dito. So yan po ang weather guard elastomeric at maganda po ito gamitin dahil 100% waterproof. Yan po ang nakasulat dito sa lata. Kaya nga ngayon, tinitaste po natin para malaman natin kung talagang waterproof po siya. Kung sa karton pa lang mga boss, makikita natin na waterproof po siya. Mas lalo po sa aktual na trabaho pag ipinahid po natin ito at napatoy po natin ng mayos. So dahil tuyo na po yung ating dalawang karton na pininturahan po natin ng dalawang elastomeric, Uh, para po sa ating guard Elastomeric at sa ating Brand X. So, bubohosan na po natin ito ng tubig. Ito po, take isang uh, buti po ng tubig at ibababad po natin ito sa loob po ng 24 hours. At siyempre lalagyan po natin ito ng kukumban o band paper para po malaman po natin kung mayroon pong tagas, kung may bakat po siya pagdating po ng 24 hours. Pero bago po natin buhusan mga boss, eh deform po muna natin itong cardboard o ito pong karton. So, yuyupiin po natin para po masubukan po talaga natin kung gaano po katibay yung ating elastomeric na ginamit. So, ganun din naman po pagka nasa actual po yan, uh, ulan at init po yan. Siyempre, nakababad po sa labas. Uh, ganyan ang sistema mga boss. So, maaring may galawan po talaga na pangyari doon po sa ating pintura o sa ating pader. So, sa pamagitan po nito, nitong pag sira o pag uh, deform po natin ng karton na ito dito po natin malaman kung talagang matibay po siya So, dahil tapos na po nating lagyan ng tubig ang dalawang karton po mga boss, ang hintay na lang po natin dito ang 24 hours para po makita po natin kung alin sa dalawang brand ang mas mahusay at matibay pagdating po sa tubig. So, ako ay excited na po mga boss at abangan niyo po kung ano po ang mangyayari nito. Pagkatapos po ng 24 hours, ito na po yung resulta mga boss. Yung ating brand X, ayan po, halos na bilog na po yung diameter ng karton. Ibig sabihin, lumambot po siya. At higit sa lahat yung ating kukumban, nagkaroon po siya ng mark. So, ibig sabihin, nagkaroon po siya ng pagtagas. Dito po sa ating weather guard, wala po kayong makitang uh, marking sa ating kukumban. Nakabuka po po yan, yung karton, partida po, pero wala po kayong makitang watermark. So, ngayon po, iangat po natin ito para makita po ang damage. Ayan po, basang-basa po yung kukumban. Ibig sabihin, tumagas po talaga. Ganyan po ang mangyari sa ating padir. Kapag ganito pong klaseng pintura yung ating ilagay. So ngayon, iangat naman po natin itong ating karton para po sa weather guard elastomeric. Ayan po, malinis na malinis po yung ating bond paper. Wala po siyang bakat, wala po siyang tulo. So, malinis po siya. Ibig sabihin, hindi po nakakatagos yung tubig dahil po sa ating weather guard na elastomeric. So, matibay po siya. Dito po natin masaksihan. Dito po natin nakita yung ebidensya na talagang maasahan ang weather guard elastomeric pagdating po sa tubig. So ano pang hinintay natin mga boss? Bili na po tayo ng weather guard elastomeric. Ang weather guard elastomeric mga boss ay mabili po sa inyong soaking hardware na malapit po sa inyo at sa mga pen centers. Basta itanong na lang po, weather guard elastomeric. At kung sakali meron po kayong mga katanungan tungkol po sa product na ito, maring i-like at i-follow po ang kanilang FB page. Ilagay ko po dito sa ating description box dito po sa baba ang kanilang link para po mabilis po niyo silang mapuntahan para po madaling matugunan ang inyong mga katanungan. At kung sakali meron man po sa inyo na hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa ating channel na ito, no, mag-subscribe po kayo, may notification bell po, para lagi po kayong ma-update kung ano man yung i-upload po natin dito sa ating channel. At siyempre, mag-like po kayo at mag-comment kung meron po kayong mga katanungan. Maraming salamat po!